Back at it again with another video. So today guys, isi-share ko sa inyo yung matagal ko nang hinihintay na padala ng kapatid ko sa akin. Kasi hinihintay ko yun, dapat Christmas pa yung dumating, pero dahil na-late siya, okay lang. So isi-share ko sa inyo ngayon at i-open natin kasama kayo. So, eto siya. So, ayan siya. Ayan siya guys. So, ayan. Pero, nagkaroon na ako ng konting idea kung anong laman nito. Kasi, meron siyang pinadala na hindi nakabalot. I mean, hindi sila naka-cover ng ganito. So, nakita ko kung anong laman. So, eto siya. Ayan siya. So, guys, ano to? So, carbon paper to. So, ginagamit to, yung kulay blue, na kapag nagsulat ka, tapos malalagyan yung likod. So, yun. So, ginagamit to sa pang-tattoo para kapag nag-stencil ako, kapag may ginakopya akong portrait na work, so, magagamit ko to. So, meron siyang 20 sheets na meron siyang tama. 20 sheets na carbon sheet. So, so, papakita ko sa inyo kung anong itsura niya. Kukuha tayo ng isa. Ito siya. Ayan. Guys, may nabibili naman sa bookstore nito, pero yung sa bookstore, hindi siya pwedeng gamitin sa tattoo kasi tinry ko na. Ayan siya. Bumili na ako ng ganon, tinry ko, pero hindi siya nag-work. Hindi siya dumikit sa balat. So, sa mga nagtatanong, curious kayo, no? Ba't ganyan nagbibigay ng ate ko sa akin? Kasi, guys, nagtatattoo ako. So, pwede nyo i-check yung Instagram ko and yung Facebook ko para makita nyo yung mga works ko and kung paano ko nagawa yung mga tattoo na ganon. So, yung Facebook ko nasa description box. So, let's continue. And then, meron din dito, wow, Cheyenne. So, cartridge to guys. Ayan siya, papakita ko. Ayan. Ano to? So, ito ay needle na ginagamit pang tattoo. So, guys, marami kasing klase ng needle. So, mas maganda tong needle na to. Pero may nabibili naman na ganito sa Pilipinas. Kaso, dahil nagpa-full package siya naman, siguro kaya nagpadala siya kahit iilan lang. Diba? Bongga. And then, eto na. Ang pinakahihintay. So, i-open na natin itong mahiwagang nakabalot. Yan. So, okay, let's start. So, kanina pa ako kating-kating buksan ito kaso. Gusto ko kasama ko kayo. Ayan. So, mag-start muna tayo sa maliit. So, may nakalagay na ganito. Puting box. Ayan, medyo mabigat siya. Ayan siya. So, haha! Ano ito? Wow! Foot switch. Ayan. Ayan siya. Bigat in fairness ha. O, diba? Social. So guys, pang-apak to. Ito yung ginagamit. Inaapakan to. Ito siya. O, diba? Social. So, next. Dito tayo sa malaking box. Ayan. Ito siya. So, ayan. Ayan na. Ah! Nakikita niyo ba? Hindi ko nakikita. So, merong tayong clip cord para doon sa
ating machine. Wow! May machine! So, ayun siya. So, kinoconnect to. Itong cord na to, kinoconnect siya dun sa power supply para umandar yung ating machine. Okay? So, kahit na anong machine yan, basta may power supply. Okay? And may clip cord. So, next is meron tayo equalizer, proton, quadron. Ayan. Ayan siya. Diba? Oh, well packaged, bongga. Ayan. So, medyo mabigat siya. And, it's machine to. And matagal ko nang gustong bilhin to dahil mahal. Medyo mahal to eh. Actually, mahal talaga siya. So, ayan. I-open na natin. Ayan siya. Ayan. Wow. May ganito pa. Meron tayo manual dito kung paano siya gagamitin. Ayan siya. So, wow! Ang ganda! Ayan siya. Tchadan! O, diba? So, meron siyang mga hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan. Siguro mga ginagamit ko dito sa ano pag nawala yung mga gamit. So, ginagamit siguro itong mga to para umandar siya. So, ayan na siya. Ayan na siya. Ayan siya. Babongga. So, Proton MX equalizer. So, ang ganda ng kulay niya. Walang nakasulat dito kung anong kulay niya, pero bet ko siya. So, medyo mabigat siya. Eh, gusto ko lang magpasalamat sa aking pinag-alala. Salamat. So, dito tayo sa next. Ooh, ito yung next. So, nakakuha siya. Wow! It's a power supply. Ayan siya. So, yung pinakita kong wire sa inyo kanina, dito siya sinasaksak. Dito and dito. Ito sa dalawang to. So, ang ganda, diba? So, ano pong meron dito sa plastic? So, ayan. I think, ito yung nilalagay sa likod para umandar yung power supply. So, ayun siya. So, guys, thank you. Sana wag kayong magsawang sumuporta sa akin. And thank you sa mga nanonood. And please don't forget to subscribe for more videos.